7 IFM. Report! Sumalpok sa isang tindahan ng isang SUV sa Nelson Road, Calaciao noong Biyernes ng gabi. Ayon kay Jonicia Santos, may-ari ng tindahan, bandang 2:00 ng madaling araw habang siya ay maimbing na natutulog, biglang bumangga ang SUV na minamaneho ng isang 19 na taong gulang na lalaki. Ayon sa paunang investigasyon ng pulisya, inaantok umano ang driver na nagmula pa sa Dasul at pauwi sana sa Urdaneta City dahilan ng pagkawala nito ng kontrol sa sasakyan. Sa lakas ng pagkakasalpok, bumaliktad ang sasakyan at nawasak ang tindahan. Ang kanilang mga gamit at paninda nasira at nabasag. Iniinda ng biktima hanggang sa ngayon ang natamong sugat sa ulo at pasa sa muka matapos siyang tamaan ng mga patindang bagoong na nakabote dahil sa lakas ng pagkakabangga. Tulog na tulog ako, hindi ko alam. Tulog na tulog ako. Buti nga, lumipat. Dito ako natulog. Pero lumipat ako nung gabi doon, sa kabila. Buti lumipat ako. Kung hindi ako lumipat, sapul ako, patay talaga. Nung nagising ako, may sumabog. Sabay, parang may bumato sa akin dito. Yung pala, bagoong ang naano ko. Yung bagoong. Dinala nila ako sa ospital ng mga pulis. Puro bagoong ko, amoy bago. Kasi umukol na nga dito. Nangako naman ang driver na sasagutin ang mga danyos dulot ng insidente. Paalala ng otoridad, iwasan ang pagmamaneho kapag inaantok o hindi nakakondisyon ang katawan upang maiwasan ang anumang aksidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Mueno, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.